Four of Spades is back. Kanila. 20% tax. Bakit back? Mapang mga magaganda. Ilipat ang pera nyo para talaga ma-maximize. Ito pa balita kaya natin agad simulan. Nakita ko to 1 hour ago. Ay po, ano pala to? Okay, lyric video. Sandali bago natin puntahan ang Four of Spades. Meron na bang post? Aking pinakamamahal. Hindi! Ang bilis! Hayop! Iba ang kuryente ng kanyang mga kamay. Ganitong dedikasyon ang gusto kong magkaroon. Ba't di ako pwede mag-comment? Sakto Aura! It all interconnects. Diba pinag-usapan natin si Aura Berguela ngayon? So ano pala to? Lyric video, kailangan ko original. Okay, ito tayo sa original. Kaya pala ako bakit 4 hours ago yung post si Prince of Bad. Tas ito 1 hour, ha? So siya 5 of Spades level. Okay, panoorin natin. Ito Teletubbies. Metaphor ba to na nagbuo siya yung bumalik kaya siya naglalakad papasok? Sitting on the fence. Gusto ko lang sabihin na kaya sobrang big dito comeback nila. Kasi ako rin, gumawa na ako ng video nung nagsimula sila. Unang-una nilang labas. Asa na yun? Meron akong ginawa nun eh. Grabe yan, ito yung unang-una kong video sa kanila. Pero syempre nakakatawa lang na onting mga channels lang o mga Facebook page ang makapagsabi na nung nagsimula sila at nung nawala at balik nandito pa rin tayo. Okay, kaya medyo excited ako na nagbalik sila. Panoorin, sige ito. Bakit Aura? Yung supportable na si Aura. Ganun pa rin buk. Tumaba na si Unique, ha? Nung nagsarili siya, nanaba siya. Para sa mga Teletubby. Mukhang Koreano. Tingkad ng pagkapula niya. Labas na labas eh. Kala ko magkakaaway sila. Hindi naman pala. Nagkanya-kanya muna silang issue. Nagbalik-balik. Upang mabuo. Aura farming. Kasa na nga ba? Parang wallpaper sa Windows Iba talaga yung style nila eh, no? Nawa hindi magkabatak-batak na naman ayun nung humiwalay siya, yung ba ibig sabihin nun, alam niya sarili niya, makaya mo marinig sa jowa mo. Saan itong lugar? Walang captions, ano ba? Ito pala. Nakakaroon natin lyrics mamaya. Pero ang bata nila nung nagsumikat sila no? Kailangan muna nila yung diba? Yung sarili nilang ego, tsaka identity, hinanap muna nila. So nahanap na nila, nagbalik-balik sila. Gumawa ba siya ng Fortnite dance? So makikita na Four of Spades trying Filipino foods. Para silang Beatles no? Yung buhok kasi nila Unique parang umalis sa trabaho no? Bumalik lang muna sa labas. Teletubbies. Tingnan natin ang gusto pagmasta mo ng maigi. Makulay ko mundo, mga tao sa paligid. Kahit minsan magulo, kahit medyo alanganin. Yayakapin ng buo, ikaw pa rin ang hahanapin. Minsan ay di mo para maipinta ang aura ng iyong muka. Aura ng iyong muka. Nagtataka. Diyan pa. Tingnan natin ang gusto pang mas mo ng maigi. Makulay ko mundo, mga tao sa paligid. Okay? Sorry, ginawa akong rap. Parang parang hapyaw. Nandito na kami ulit. Abangan nyo mga ilalabas tayo. Ganun yung vibe Pero welcome back. Comeback talaga. From Four of Spades na bago maubos at kaya nagbabalik sila. Diba? Ito yung sinasabi ko sa inyo palagi. Okay lang magpahinga. Okay lang maghanap ng sarili mong pero wag kang titigil. At yun mukhang kailangan nila ulit magsama-sama. Mapasa pera man yan o sa passion. Importante naman pareho yan. So, goods para sa kanila. Ayun na kayo, parang wallpaper. Shutdown. Shutdown na lang. John Renz. Kaya na ako, una ko napakinggan yung force. Nagbabalik ka sila, masayawan mo. Pero kailangan mo bagalan yan. Kailangan bagalan mo na konti. Masyado mabilis para sa beat ng Aura. Kaka-Aura farm niya yan. Yeah, sold out. Yoy, sold out ba? Back. Let's go. Hindi mauud na naasnan sunod na balita ka na. Kung dati nakantasan ng 25% of Four of Spades o umalis Unique, ngayon naman may 20% tax tayo sa interest income natin. Ito ay hindi kasalanan din ng mga bangko. Ang mismong BIR ang nag-push nitong interest na to. So pinapato nila to sa mga earnings sa galing sa mga savings at deposit accounts at mga time deposit after Republic Act 12214 took effect noong July 4. So ang goal kasi nila dito, itong SIMEPA, pero tayo sinipa tayo dito, o yung Capital Markets
Efficiency Promotion Act na na-sign into law kung paano ang interest income sa mga deposit account ay tinatax na inimplement noong July 1. Ano mga nagbago? A uniform 20% fuck what the? Kasi masakit talaga yan para sa ibang tao, lalo na sa mga senior or mga retired na umaasa sa interest sa kanilang mga savings, will apply to all deposit accounts, removing the current lower tax rates for long-term peso deposits. Previously taxed at 0, 5, 12 at 20%. Kung naaalala nyo, meron tax exception ang mga time deposit na lumalagpas na ng 5 taon o 5 taon aabutin. Ngayon, meron pa rin siya. Saya, no? Peso long-term investments, tax at flat 20, no mat. Before, 0 to 20% based on holding period or until maturity. Ngayon, flat na 20% agad. Kaltas na agad siya. Yung mga foreign currency na dating 15%, ngayon 20%. So, ginawa nila para mag-uniform daw. Pero mas nasa-stress dito yung mga tao nagsisave para kumita doon sa interest sa kanilang mga na-save. Yung mga dati exempted, meron na rin. 0% kung lampas 5 taon, 5% kung 4 to 5 years, 12% kung 3 to 4 years, 20% kung mas mababa sa 3 taon. Sa bagong sistema, lahat yan 20% na. Ito mong sinasabi hindi apektado, lumang deposito, ganun din naman eh. Di na, alam mo ang oras, diba? Tulad nga sabi ng Four of Spades, alam kong merong dinadalang lungkot, di na malaman ng nadarama ng mga investor at mga bank users dyan. Kasi dadaan din ng panahon na yun at kakailangan ulit nila mag-time deposit after malagpasan yung 5 years na yun. So yun lang. Alayunin doon ng batas ay makikinabang mga individual at institutional investor dahil sa pagbabago nito dahil magiging simple at predictable na ang tax system. And never naman din naging predictable in the first place. Hindi naman yung goal kung sila ay malesin ang kailangan nilang bayaran para sa tax na yan. Kailangan lang nila ibigay. Pero ito, ang nangyari, tumaas pa ang kanilang nakaltasan. Hindi ito ganun kasakit sa mga taong malaki na rin ang nasa-save. Pero ang kawawa lang dito yung mga umaasa doon. Kasi syempre, example lang, kung meron ka 100k sa time deposit mo, nakikita after 5 years ng 6,000, makakaltasan pa yan ng 20%. Magiging 4,800 na lang kikitain. Mababawas siya ng 1,200. At syempre, dagdagan mo ng dagdagan. Kung tabi natin 200k nilagay mo sa time deposit, 2,400 na mababawas siya sa kanyang 12k. So kung 12k minus 2,400, boom, 9,600 na lang. So nabawasan ng lagpas 2,000. So palaki lang siya ng palaki at mas mararamdaman mo lang ito habang mas malaki pa yung sinesave mo. So naisip ko dito, bakit hindi ko share sa inyo iba pang mga magagandang ilipat ang pera nyo para talaga ma-maximize at ma-optimize nyo ang pinaghirapan nyong pera. Pero mga tinatawag dyan na mutual funds or ETFs din or exchange traded funds. Ito ay pinupool nila yung mga investors na pinapantay nila or ini-invest nila yung pera mo sa iba't iba pang mga investment vehicles. Tulad ng mga stocks, tulad ng bonds, treasury bills, kung saan yung pera mo ay kumikita o lumalaki o lumalaban siya sa inflation. Ngayon, ito ay pangkaraniwang minamanage ng mga fund managers, pero gusto ko yung wala masyadong fund manager kasi syempre binabayaran mo yan eh para may risk ka na mas mataas ang kitain nun. Pero yun nga, dahil nga gano'n, mas mataas na ang risk na pwede mo mag-suck din siya. Kaya kung gusto ko, sinusunod ko na lang yung karamihan. So tulad na S&P 500 sa States, yung atin naman may iba-iba rin tayo mga ways para masundan yung parang top na ganitong ilang kumpanya dito sa Pilipinas. Meron na mga bangko niyan, meron sa Metrobank, meron sa BPI, may kanya-kanya din sila para masundan yung highest na mga stocks natin. Susundan nila yun kasi mas safe yun. Mas boring siya pero mas stable naman. Nasa sayo na yan kung saan mo gusto ilagay ang pera mo. Ang Pilipinas ay lumalaki naman ang ekonomiya, hindi siya kasing lakas syempre na Amerika na merong 20% annual return ang kanilang top 500 na companies, yung kanilang S&P 500. Yung sa atin naman, iba naman ang ating parang way. Sobrang sinisimplify ko lang ito Kayo na lang gumawa ng sarili ng due diligence at gumawa rin ako ng video tungkol sa finance. Kung gusto nyo panoorin, search nyo na lang. Itong sayo lang ako susugal na video. Gusto nyo pa yung deep dive na ginawa ko dyan. Kaya hanapan nyo din ng ibang lugar yung paglalagay nyo ng pera nyo. Lagyan nyo pa rin naman yung mga bangko na yan for emergency kasi mas madali naman makuha ang pera sa mga emergencies na kailangan nyo. Pag mayroong aksidente, clinic, o yung mabilis ma-liquidate o makuha yung pera na yan. Kasi pag nilagay mo sa stocks, yung pera mo tulad ng iba kong savings at iba kong mga inipon, mas matagal siya kasi kailangan mo pa ibenta, mayroon pa yung holding period bago mo makuha. Pero para sa akin, malaki
malaki din ang nabalik sa akin ng stocks dahil nagbibigay din sila ng dividends, pero tandaan nyo, hindi naman yan sigurado. Ito ay based sa lakas ng ekonomiya at syempre doon sa mismo mga kumpanya na papasukan nyo. Kayo kailangan mag-aral yan, hindi po ito financial advice, kundi experience ko lang na gusto ko rin kayong malaman nyo paano hindi ganun kalaking dagok yung mga ganitong mga biglaang dagdag na tax sa ating pang-araw-araw na buhay. So doon tatapos ating balita na ngayon. Gusto nyo pa ng ibang balita na comment nyo lang down below. Baka daanan natin pag hindi maging 40% naman ang tax. James Shopper na mamaalam. Shoot!